Alright, so while waiting for their Pamuka performance, again, reminding everyone, especially those audiences na nakabunggo sa ating mga flower boxes, palihog lang na hindi paglapakan ng aton ng mga tanong, tanong, pinapasura natin, palihog yung butangin sa basura. Yes, and also let's wear our face masks properly and please sanitize the Alright, let's give it up for Rigo Manoglamon! Sino ka live man? Patintugol mo ka na, iwan na, katagilid. Katagilid na nagwa. Patintugol na lang yung cellphone. Sino ka live? Kaya mayor ka? Patintugol na lang cellphone mo, kaya iwan na, amuha na lang ka na.